Magandang araw, YouTubers! Ito na naman po tayo nagbabalik, ALEkS on the vlog. So ngayon, natapos na naman natin ang ating pangalawang DIY project, which is light softener. Yan, natesta natin kanina. So nagawa naman niya ang kanyang purpose bilang light softener. So made of empty plastic bottle, which is kinuha ko lang sa tabi-tabi. It's free. And the more na mas malaki, mas maganda. So, kapirasong wax paper, kapirasong aluminum foil, which is kinuha ko sa kitchen. So, wax paper is which is ginagamit natin sa baking, pagluluto. Yan. Aluminum foil, which is ginagamit sa baking. Usually, malagpo natin sa kitchen. Hindi ko na siya ginamitan ng stick glue. So, tape, scotch tape lang ginamit ko. So, pwede naman. So, kung gusto nyo rin gamitan ng stick glue, pwede naman. So, nasa sa inyo. So, napakadaling gawin, guys. Kahit elementary graduate, kayang gawin. Simpleng-simple lang, within 30 minutes or more, matatapos nyo na siya. Lalo-lalo na kapag meron kayong kasamang gumawa. Ako lang gumawa nito, so madali lang siya. Kahit mag-isa ka lang, so ingat lang, guys. Baka mahiwan yung mga kamay nyo sa paggagawa. So, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At syempre, hit ang notification button. At share na rin sa mga kaibigan, sa mga friends. Ang cost nito, guys, estimated is 50 pesos lang. That's all for today, guys. See you in my next video. Bye!